Sabi raw po ng ospital, namatay ang kanyang sanggol dahil may COVID. Yung ba nakasulat sa death certificate na COVID positive? Hindi po. Kaya pinagbabawalan siyang makita ang bangkay ng bata. Kung pwede po, buksan yung ano niya, yung kahon niya. Isinisisi po ng pamilya ng isang ginang ang pagkamatay ng kanyang sanggol sa kanyang sinapupunan habang ipinapanganak ito sa isang ospital sa Balanga, Bataan. Sabi raw po ng ospital, namatay ang kanyang sanggol dahil may COVID. Kaya pinagbabawalan siyang makita ang bangkay ng bata. Pero nagpumilit po ang pamilya at na makita nila ang bangkay sa morgue. Nadiskubre po nila na may malalim itong sugat at tahi sa kanyang ulo. Ano ba? Pag COVID may sugat sa ulo? Narito po ang aming exclusive report. Kailangang isesaryan sa Bataan General Hospital ang 22 anyos na si Eliza Lynn Enriquez nitong ika-4 ng Marso. Pero makalipas ang 11 oras, ipinaalam sa pamilya na namatay ang sanggol. Pinagbawalan naman silang makita ang sanggol dahil positibo raw ito sa COVID-19. Ayun nga daw po, kailangan agad daw pong mailibing yung bata. Dahil dineclare po nila na COVID positive yung baby. Pero sa death certificate ng sanggol, lumalabas na namatay ito dahil sa brain dysfunction at pagdurugo sa ulo at hindi dahil sa COVID. Tumambad din sa pamilya ang malaki at malalim na sugat sa kaliwang bahagi ng ulo ng sanggol at kita rin na tinahi ito. Nirequest po nung nanay ko at biyenan ko po na kung pwede makita yung bata po. Tapos ayun nga po nakita namin yung sugat niya dito na medyo dito po medyo malalim po rito eh. Tapos may tahi po. Hindi pa raw dito natapos ang problema dahil kailangan pa raw muling operahan ng ginang matapos ma-infeksyon ng kanyang uterus. Sinabihan din sila na kailangan itong mag-dialysis dahil naapektuhan ang kidney nito sa panganganak. Wala namang problema sa kidney yung kapatid ko. So bakit po? Kasi daw po tumaas yung level ng creatinine at potassium niya. Aside from that, nalagyan na rin ng tubig yung baga niya or yung lungs. So kaya siya nahihirapan huminga. Wala raw nagpapaliwanag sa kanila ng maayos kung ano ang totoong ikinamatay ng sanggol at kung ano ang totoong nangyari sa nanay nito. Kaya lumapit na sila sa aming tanggapan para magpasaklolo. Kasi naniniwala naman ako na innocent and not until proven guilty. No, ilabas niyo yung totoo, sabihin niyo yung totoo. Inilapit namin ang problema sa DOH sa Region 3 na agad namang nagpatawag ng investigasyon. Upon receipt of the written complaint from your office, tama po, ay tinawag ko na po yung staff ng aming division, which is the Regulation Licensing Enforcement Division of Central Luzon, asking her to create a fact-finding committee so that to investigate this case. Tumanggi nang magbigay ng panig ang ospital at iginit na magsasalita na lamang sila sa investigasyon na isinasagawa ng DOH. Kasama sila Magotero at Alang Siguera para sa Tutok Tulfo COVID-19 Update. Kim from Malino, Radyo Pilipinas. Nasa linya po ng aming telepono si Sir Raymart Espino, ang ama ng sanggol. At the same time, sa kabilang linya naman si Dr. Ricardo Rodaje, ang Chief Medical Legal Division ng NBI. Unahin ko na muna si Sir Raymart. Raymart, magandang umaga po. Hello po sir, magandang umaga po. Good morning po. Opo, si Erwin Tulfo po ito sir. Nasa kabilang linya naman po yung ating NBI medical legal kasi ilalapit ho natin ito sa NBI. Hindi po ako sang-ayon at hindi po ako kampante na ilalapit ko lamang ito sa DOH, kaya ilalapit ko na ho natin itong kaso nyo sa NBI. Sir, pakipaliwanag lang. So, sino ho nagsabi sa inyo na may COVID ang inyong anak? Ito ay kinamatay ng inyong anak at kailangan kagad ilibing. Sino po nagsabi sa inyo? Sir, kasi po, yung anak ko po, nung sinilang po siya, sabi po sa akin ng doktor, may bakal po na bumakat sa noo niya. Ngayon po, sabi niya po, ay nga po, bakat lang po ng bakal, gagaling pa daw po, sabi nung... May bakal na nakabakat sa ulo ng anak mo? Bakit may bakal? Ay nga po yung sabi sa akin ng doktor, sir. Okay. Sabi niya po, ayun gagaling pa din daw po. Tapos po, bigla po, mga March 4 po ng 10 a.m., tumawag po yung doktor na nawawala daw po yung heartbeat ng bata. Pero so, nailabas pa ni misis mo yung bata? Buhay pa? Opo, buhay pa po siya. Nailabas, okay. Opo. Tapos ngayon po, March 4 ng 5:30 p.m., tumawag po yung doktor na sabi po,
wala na daw po yung bata. At ano raw ang dahilan? May na daw po yung heartbeat. Ayun po yung pagkasabi sa akin ng doktor. Tapos po, pinapuntahan na po sa amin sa morgue. Pumunta po kami sa morgue. Sabi po nung nurse doon na naka-duty, COVID positive daw po yung bata. Yung ba Tapos nakasulat sa death certificate niya, COVID positive? Hindi po. Ano nakasulat sa death certificate? May nakalagay po doon parang hema, parang lost blood po sa Tagalog. Tapos may nakita rin kayong tahi sa ulo? Ayun po, nung dadalhin na po namin siya ng Dinalupian Bataan, ibuburol na po siya doon. Nirequest po nung biyenan ko tsaka magulang ko kung pwede po buksan yung kahon niya. Binuksan naman po. Ayun nga po, nakita po nila na may hiwasan yung anak ko na may mga tahi po. Anong sagot ng ospital? Siyempre, tinanong mo sila, Doc, bakit merong hiwa itong anak ko sa noo? Anong sagot? Sir, hindi po kami nagtanong ng ganon. Hindi na niya nakausap yung ospital. Hindi po muna kami nagsalita sa kanila kung bakit may ganon yung bata. Alright. Tapos kaya po, nagreklamo po kami agad. Alright. Saan po ang bangkay ngayon ng inyong anak? Sa po siya, sir, nalibing na po sa Santo Niño, Dinalupian, Bataan. Okay. Alright. Sandali lang, Sir Ray Marta, nasa kabilang linya kasi si Dr. Ricardo Rodaje, ang Chief Medical Legal Division ng NBI. Magandang umaga po, Dr. Rodaje, sir. Magandang umaga rin, Sir Erwin. Opo. Magandang umaga sa televiewers at Opo. Opo. viewers. Doc, ilalapit ko lamang po itong kaso ng isang mag-asawa na namatay ang kanilang anak after na masiserian, pero ang sabi raw initially ng doktor ng ospital doon sa Bataan, may bakat na bakal, and then after few hours namatay na yung bata. Then nung kinuha na nila, sabi nung nurse daw doon sa morgue na COVID positive ang anak nila, pero doon sa death certificate parang loss of blood. So Dr. Rodaje, sir, ilalapit ko na, mukhang dinidribble itong pamilya ng ospital. Pwede ko po bang ilapit sa NBI ang kaso po dito mag-asawa, Dr. Rodaje, sir? Yes, Sir Erwin. Welcome po yung request ng mag-asawa. Opo. Kailangan yung consent nila Opo. o request letter. Opo. Sa NBI Opo. as soon as possible. Opo. Pagkatapos, dalhin ang lahat na available medical records Opo. or any documents related doon sa pagkamatay sa baby. So, kasi sir, correct me if I'm wrong. Kung namatay po ang tao o bata man ito, matanda ng COVID, dapat nakaspecify po doon sa death certificate. Ano pong dapat usual nakalagay, doktor, kung ikinamatay ay COVID? What will it say, Dr. Rodaje? Kung namatay talaga siya sa COVID, ang hospital mismo, merong protocol yan from DOH na dapat i-redeem siya or i-cremate within 12 hours. Okay. Kung talagang siya, COVID positive. Pero kung may sulat yan sa death certificate, it's regarding related doon sa blood dysphagia or bleeding disorder, so hindi siya talagang hindi COVID. Dahil dapat ang pag-COVID yan, ilalagay talaga sa death certificate na possible COVID or COVID positive. Pwede pa ba, doctor, kasi nailibing na raw yung baby few days ago, pwede pa po ba yon ilapit namin dyan sa inyo pong tanggapan sa NBI itong kaso na ito, Dr. Rodaje? Sir, ang gagawin dyan, exhumation necropsy. Opo. Ang unang gagawin dyan, sir, kukuha tayo ng permit sa municipality ng Dinalupihan. Yes. To grant us to exhume the body Opo. of the deceased. Opo. Okay, walang problema yan. Sige po. Yan, nag-autopsy tayo, nag-conduct tayo ng exhumation necropsy kung nailibing na. Alright. Dr. Ricardo Rodaje, Chief ng NBI Medical Legal Division. Sir, sasamahan ko po itong mag-asawa. Maraming salamat po sa inyong wala pa man. Kami po ay nagpapasalamat na po at tutulungan niyo po kami. Thank you po, Dr. Rodaje. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, Doc. Yes, sir. You're welcome, sir. Thank you po. Thank you po. Sir Raymart, pwede ba kayo ngayong linggo na ito, samahan namin kayo sa NBI para makapagsampa ng kaso, kasi kung DOH lang, matagal yan. Baka nanganak na naman si misis mo ng isang sanggol na naman, hindi pa tapos yung kaso dyan.
Kabisado Apo. ko huyang mga kumilos yung DOH dahil dati may nireklamo ako dyan. Ika nga, medical malpractice. Yung sanggol, abay college na. Saka pa lumabas yung desisyon at walang kasalanan yung ospital. Anyway, pwede ba samahan namin kayo at doon na kayo mag-file para masilip talaga ng NBI? I-exhume, ibig sabihin, hukayin ho ulit. Papayag ba kayo, hukayin ho yung bangkay ng anak ninyo? Sila i-examinin nila kung ano talaga ang kinamatay, kung COVID ba, ano ba ng tinamaan ba habang hinihiwa yung misis mo, tinamaan ba ng Apo. scalpel? Kung papayag lang ho kayo, sir, payag ho ba kayo na imbestigahan? Apo. Sige po, ikokontakin ho kayo ng aming reporter na si Kim para masamahan ho kayo sa NBI at mag-file po ng kaso at tutulungan ho namin kayo, sir. Ano po? Apo. Salamat po, sir. Walang anuman po. At amin pong taus-pusong pakikiramay sa pagpanaw po ng inyong anak. Maraming salamat po, Sir Raymart Espino. Magandang umaga po.